happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang mabiktima ng topak o toyo ng isang babae? Ay, legit yan. Madalas. Oh. O kasi lumaki ako sa isang malaking pamilya na puro babae. Bunso ako, tatlo yung kapatid kong babae pa. Yes, madalas silang tupakin kapag meron sila. Ayan. Yung mga tipong wala ka namang ginagawang masama, sasabihin nila, umalis ka. Nanggigigil ako sa'yo. Tapos kapag umalis ka, sasabihin nila, oh, saan ka pupunta? Alam mo yun, Gary, parang hindi mo na alam kung saan ka pupunta and all. Oo. Isa lang ibig sabihin nun. Lumayas ka na daw talaga sa bahay nyo. Para hindi ka mapagbuntungan. Oo, pero ikaw, sa standpoint ng isang babae, do you agree? Tupakin talaga kayo? May toyo talaga kayo and all? Oo naman. Actually, hindi kami babae. Toyo kami. Wow. Na tinubuan ng tao. Wow. Oo. Pero ayoko namang i-defend kaming mga kababaihan Pero may ni-research ako tungkol dito eh. Ay, wow. It has something to do daw talaga with the hormones ng babae. Siyempre, dinadalawan kami every month. At hindi madali yun kasi physically may nagbabago talaga sa inyo and all. May mga bumabawi at sumusobra sa loob ng utak namin. Kaya ayun, mga adobo. Diba? Pero at least, sabi nga natin sa adobo, habang tumatagal, mas sumasarap. Tsaka sabi nga ni Nicole Liala, hindi daw kompleto ang babae kasi parang adobo yan. Hindi kompleto kapag walang toyo. Ayan. Kesa naman amoy patis. Ang baho nun. Masangsang malansang. Ay nako, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng babae kapag tinutopak! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang Bigay Bawi. Jessa! Biko! Happy New Year sa'yo! Regalo ko nga pala sa'yo! Actually, Christmas gift ko pala yan. Late lang, Biko, kasi medyo na-busy ako sa work. I love you, Biko! Ako rin, Biko. Ito, gift ko sa'yo. Wow, ano to, Biko? Buksan mo nang malaman mo. Ay, akala ko papasok ako. Ay, hindi. Buksan mo. Ay, wow! Tumbler! Ganda, diba? Sakto, dagdag sa koleksyon ko to. Dami nang nagbigay ng tumbler sa akin ngayong taon eh. Di akin na! Kakainis ka, akin na! Ay, bakit mo binabawi? Paano? May nagregalo na pala sa'yo. Hindi yun na lang gamitin mo. Magpakalunod ka sa mga tumblers mo. Wala, Biko. Kunyari sa'yo. Siyempre, special yung tumbler na bigay mo sa'yo. Galing yan eh. Che! Tigilan mo ako! Ayaw muna kitang makita. Alis! Ayan. Diba, malalaman mo talaga na legit na babae ka talaga kapag may mga ganito kang behavior. Yung biglang masaya tapos biglang magagalit ka. Diba? Hindi mo naman alam kung anong ginawa mong masama. Pero alam mo, i-justify ko rin to ha. Sige, i-justify mo yan. Ko to ha. Usually kasi ang mga babae, sige aminin natin malakas ang toyo, malakas ang topak niyan. Pero usually kasi meron tayong tinatawag na sub-message. Sub-message? Oo. So sabihin natin yung example na yung tumbler. Hindi naman yan magagalit kung basta-basta nga nagbigay lang ng tumbler sa'yo yung ibang tao. Tama. Pero kung halimbawa nakakita yan ng detalye, halimbawa sa Facebook, may pinost ka na paboritong-paborito mong tumbler o na lagi mong ginagamit. Yan. Hindi mo naman gustong ipakita yun sa iba o sa kanya, pero napansin niya yun. Kaya alam mo yun, may mga maliliit siyang mga detalyeng magja-justify naman sa toyo niya. At the end of the day, it's reading between the lines. Ayan, kaya totoo. shout out sa mahilig uminom sa iba sa tumbler ng iba. Nako, nakikinig ngayon si Renzo. Nako, sarap iba to ng mga tumbler sa'yo. May laman may laman yan Hindi. Siyempre mga magtotropa kami. Bakit diba? meron na bang nakiinom sa tumbler ng mahal mo dati? Well, oo na. Ayoko pa naman nung ganun. Yung nakikiinom-inom lang basta. Hindi kasi may COVID ngayon. Diba? So, delix talaga yung mga ganun. Sa bagay. Oo, okay, good luck. Anyway, that's number 1. Muna tayo. So, last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga gustong mapag-isa.
Happy Mansari, Biko. Biko. Ano ba? Uy, anyari sa'yo, Biko? Mansari natin ngayon, tapos ganyan ka. Gusto kong mapag-isa, Mar. Galing pa akong Fairview eh. Sabi mo, puntahan kita dito sa Cavite, tapos... Mar, sabi ko gusto ko munang mapag-isa. Hindi ako okay. Masama ang pakiramdam ko. Alis! Ay, grabe ka naman, Jessa. O siya, alis na ako. Oh, bakit ka aalis? Sabi mo, gusto mo mapag-isa. Oo nga, pero gusto kong mapag-isa habang binabantayan mo ko. Diyan ka lang. May ganun ba? Kunan mo ako ng video para ma-edit ko at malagyan ko ng background music itong pag-emote ko. Oo. Kakainis to. Ayan. Mga babaeng gustong mapag-isa. Kapag iniwan mo, tatanungin ka, bakit ka aalis? But again, it's really between the lines. Diyos ko, ay nako, hindi, natatawa ko dun sa gusto niya lang malagyan ng background music. Yung pag-emote video niya. Oo. Pero in fairness kay Mar, mula Fairview hanggang Cavite, pinuntahan niya para sa Mansari. Kaya nga, grabe po din ang traffic na yun. Oo, from dulo to dulo yung pinuntahan niya, tapos papaalisin mo lang. Nako, wala man lang I love you and all. Kaya nga. Pero Ay, masarap pa rin kabisyo kapag yung karelasyon mo is iniintindi ka talaga. Akala ko masarap yung karelasyon. Pwede din. Mas masarap kapag Awa. iniintindi ninyo yung isa't isa, yung mga kabaliwan ninyo. Awa. Because that's part of, your relationship and all. Tutu, kaya kung ikaw kabisyo, meron kang jowa na ang lakas sa tupakin, Yan. toyoin. Isa Yan. lang ibig sabihin yan. Mahal na mahal ka niyan. Talaga ba? Basic yan. Kasi kapag hindi ka niyan mahal, syempre magkukunwari yan eh. Kunwari good girl siya. Yeah. Kunwari di siya nagagalit. Oo lang ng oo. Pero deep down, nag-iipon na yan ng sama ng loob. O diba? Mas maganda nang nakikita niyong grabe yung saltik niya. Diba? Kasi ibig sabihin, yun yung totoong siya. Ay, nako. Diba? Minsan komplikado talaga or madalas, most of the time, komplikado talaga ang mga babae. Eh di wag babae mahalin mo. Lalaki na din. Oo. Nako, anyway, kabisyo. Kung gusto mo magpa-shout out, yung jowa mong tinutowak, i-shout out natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin. Robin siya. Same socials. Sino yung dumaan? Hindi ko alam. Totoo mong tao yun. Same socials, mga broski at Konyo, Bicolano. Siya, kabisyo, makakasama ba kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan ba kayo ng mga signs? Bigyan natin ng context yung mga kabisyo natin. May dumaan kasi sa booth sa gilid namin. Anino ba yun? O totoong Hindi ko rin tao? napansin ang bilis ng mga pangyayari. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara, kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi, pare. Awa! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena!